Good morning! So for today's vlog guys, ay liliguin namin si Mayor since binili nga ni Bayaw doon sa nabisita namin na yard. So, nga pala, nakuha na rin si Maa. So, ipapakita ko rin sa inyo mamaya yung video. So, i-insert ko na lang. Bago namin dalhin si Mayor doon guys, is bibigyan na muna namin siya ng vitamins, pupurgahin, and then liliguin din mamaya. So, para okay tayo kapag nadala natin siya doon. So, ngayon guys, bibigyan na muna namin siya ng vitamins para okay siya pagdala natin mamaya doon. Mukha niya ganyan guys, hindi yan na like merong sakit. Nagkasalpukan sila ni Gulayat. So mamaya papakita ko rin yung mukha ni Gulayat. Nagsing abot kasi sila guys. So nga pala ito ay isang Brazilian. Kaya ganyan yung mukha niya kasi maraming dugo yan. Nung nakatulog kasi ako guys, kaya hindi ko nabantayan. So yan yung dapat nating i-monitor din guys, yung ating mga broodcock. Kasi magsasabong talaga yan guys kapag sila-sila lang. Ayan guys, liliguin na muna si Mayor kasi nga mamaya dalhin natin siya kay Sir Paul and then kay Doc Carpintero din. Doon na yan maglalagi si Mayor kasi binili na nila. Kukuha na muna tayo ng fence or limber para kay Mayor doon sa labas kasi niligo siya. So sa labas natin ito ilalagay. Kasi doon ang mainit guys. Ayan, dyan yung mainit. So dito kasi hindi masyadong mainit. Kaya dalhin na muna natin tong limber doon sa labas. Para doon ito nilagay. So, ayan na siya. Naliligo na siya guys. Ayan, naliligo na po siya. Madungis yung mukha niya kasi nga nakapagbunuan kay Gulayat. So mamaya guys, papakita ko sa Gulayat kung ano yung pagmumukha niya. So sana hindi tayo ma-demonetize kasi ganyan yung mukha ng manok. Dito banda sa mainit, tsaka hindi masyadong maraming buhangin. Yung may semento yung ilalim para okay guys. Hindi siya magdumi. Meron din pala kaming dalawang dadalhin na native. So ipapahiram namin yun kay Sir Paul tsaka kay Doc Carpintero kasi gusto din nilang mag-breed doon. So meron naman kaming dalawang bakante. So yun na muna yung papahiram namin sa kanila para nga makapag-start din sila. Papakita ko sa inyo mamaya din kung ano yung sitwasyon nila doon para hindi sila lalayas kasi nga bago sila sa area. Papakita ko sa inyo yung mukha ni Gulayat kasi ang dungis niya guys. Or guys, hindi siya dito kasi nga doon siya sa may buhangin. And then ngayon nilagay ko dito kasi nga si Mayor at saka ito si Gulayat is nagsasalbukan. So yung mukha niya guys, ayan guys oh. Hindi niyo masyadong makita pero ayan oh, marami din siyang sugat-sugat. At saka yung mga paa niya guys, ayan. Ang daming sugat kasi nga sinasalpok niya yung limber and then doon natatama yung kanyang paa. Kaya yung kanyang mga, ayan, yung mga paa niya rin is nagkakasugat-sugat. So, kailangan natin yung tandaan guys na monitor talaga. Kasi nga guys, nakatulog ako that time and then ginising lang ako ng papa ko kasi nga ayan nakita niya na nagsasalpukan na yung mga broodcock. So, kaya ang dapat natin tandaan kapag meron tayong marami tayong broodcock sa ating yard na monitor talaga. Lalo na kapag shamu guys kasi matatapang to. And ayan nila talagang magpaapi sa iba. Kaya ayan, medyo territorial din kasi sila. So, ayan nangyayari guys, lalo na kapag mga ganitong edad, 6 to 7 months, ayan, yan yung pinaka-peak nila guys kung saan matatapang sila. Isa guys, na papadala namin doon or papahiram namin. Native. So, isa itong native shamu guys, ayan. Kay Rapido ni. So, ang papa nito is si Rapido and then yung nanay nito is yung talisay namin guys. So, yung mga bulit namin ng mga inahin. So, native cross shamu to siya guys. Habang nililigo namin yung mga inahin na dadalhin namin kay Sir Paul tsaka kay Sir or kay Doc Carpintero is papakita ko na muna yung clip kung saan kinuha na si Maas dito sa amin guys. Disclaimer guys, hindi talaga namin siya dapat ibebenta. Pero since nga si Bayaw or kapatid ng Mr. ko, well siya naman din talaga yung first na nagturo din sa amin kung ano yung mga basics. So ayun guys, pinagbili na lang namin sa kanya. So binili niya lang din sa amin kasi kailangan niya nga doon. And then si Rapido nga pala guys, update ko lang sa inyo, medyo matanda na talaga daw siya. Medyo hindi na siya masyadong kumakasta. Meron na talagang pagkakaiba si Rapido noon in terms of pagkakasta. So, abangan nyo guys, baka sunduin namin or pakuha namin or ipadala namin ni Bayaw dito. And then i-update ko kayo about kay Rapido kasi nga medyo matagal na rin since the last time na nag-update tayo kay Rapido. So, siguro around July pa yata. Yan yung birthday ng Bayaw ko kasi nga pumunta kami doon.
So anyway, ngayon papakita ko na muna si Maas, yung pagkuha ni Maas dito ni Bayaw. So disclaimer, si Maas ay isang anak ni Rapido tsaka ni Rapida. Si Mayor naman, binili naman din ni Bayaw ko na isa, na si Sir Paul. So si Sir Paul is, meron siyang kapartner, si Doc Carpintero, sa kanilang business din na pagni-natives. So ayun, dadalhin namin siya doon mamaya. Pero mamaya pa yan guys, kasi nililigo namin muna yung mga alaga namin bago namin dalhin sa iba ding yard. And pati rin yung mga sisiw dito namin guys, bago kami nagre-release is nakaligo na yan. Way of conditioning din yan ng ating mga manok. Ayun, papakita ko muna yung clip. Goodbye Maas, and see you around. See you sa mga susunod na pagbisita din namin sa iyo, sa Sikitan. So eto na guys, yung video na pagkuha kay Maas dito sa aming yard. So eto si Maas guys, so sold na si Maas. So kukunin ni Bayaw kasi kailangan niya din sa range niya. So matatandaan nyo, si Maas is, siya yung kapatid ni Gulayat. So ayan guys. So, eto po si Maas. So, gagawing broadcast ni Bayaw doon sa kanila. So, ayan po. So, eto ay isang Shamuasil. Anak ito ni Rapida at saka ni Rapido, guys. So, ayan. So, consider sold na si Maas natin. Actually, hindi rin namin siya ibibenta kung hindi rin kay Bayaw. Kasi alam namin na kailangan ni Bayaw talaga doon. And also, para din makatulong sa kanila, of course. So, guys, yung isang Brazilian din natin na si Mayor, ibebenta rin namin, or actually, binenta na namin kay Paul kasi nga kailangan nila dun sa range nila. So, ayan po. Eto, so ayan guys, si Maas guys, magsi 7 months na. Ayan po. So, anak yan ni Rapido. So, magkikita sila ng tatay niya doon sa bukid. Ayan po. So, sold na po si Maas guys. Wala na. So, bibisitahin lang natin yan sa susunod. Wala na si Maas. So, bisitahin natin siya sa susunod doon sa bukid. So, bye Maas! Nga pala guys, meron din akong i-share. Actually, matagal na to na video na to. Hindi ko lang napagpatuloy. Aside from Maas guys, meron pang kinuha si Bayaw dito sa amin. Si Sakuragi, yung tawag namin sa kanya. Ito yung footage guys kung saan dinala namin si Sakuragi doon. Ito yung balak namin na future wife ni Mayor, kasi nga disclaimer guys, hindi pa kumakasa si Mayor. Though meron na siyang aggressiveness, pero hindi pa talaga. Isa rin sa pinakagusto din namin na natives dito sa aming bahay. Ayan, kasi masyado itong maganda maglimlim guys. So alam naman namin kasi nga na usually yung mga natives is magagandang lumimlim, lalo na itong mga ganitong uri guys. So sa base lang sa experience at napapansin namin, mas maganda yung mga ganitong natives, yung parang merong buhok dyan. So ayan din yung isa naming i-preparing kay Mayor. So, ayan guys, tapos na silang naligo, napurga, tsaka na-injection na ng B-complex. So, mamaya guys, is dadalhin na natin yan doon kanila Sir Paul, tsaka kay Doc Carpintero sa kanilang yard. Doon na yan mamamalagi guys. So, yung dalawang inahin na yan guys, is pinahiram na muna natin para makapag-start nga sila. So, antayin na muna namin yan na matuyo guys, para mamaya is dalhin na natin doon sa kanilang yard. A few moments later. Dadalhin na namin yung manok nila Sir Paul tsaka ni Doc Carpintero doon sa kanilang yard. So actually hindi namin alam kung nandun sila, pero try lang namin dalhin ngayon kasi bukas Monday na and 2. So sa bahay lang tayo bukas. So ayan, papakita ko sa inyo.
So, ayan, see you there, guys. Ayan, guys, nandito na si Mayor. Ayan. So, dito na yung kanilang bagong tahanan. So, ito yung sinasabi ko, guys, na pwede nilang gawing breeding pen for the meantime. So, ayan guys, nandito na yung bagong tahanan muna ng ating dalawang natives and then si Mayor. Ayan, dito na talaga yan maninirahan. So, mga siguro 3 days guys bago pakawalan. Pwede naman din itong pakawalan kapag morning. Pero pasanayin na muna natin sa lugar sa pamamagitan ng pagkulong muna sa kanila para sa susunod is hindi manibago and then hindi tumakas sa yard na ito. Guys, meron nga pala silang mga bagong sisiw dito. So, mga maiitim yung color nila. So, kahapon ata to nakuha nila or kagabi. So, pure basilan to. And then nga pala, nandito si Paulito. Si Paulito is yung kambing nakakatayan sa birthday ni Pauline. Ito yung handler nila dito na magkakatay ng kambing sa birthday niya. It's Halloween! Don't forget to subscribe. And it's Halloween. And don't forget to costume. Thank you again for watching. I'm Dracula. So, ayun guys, tapos na yung vlog natin for this day kasi ayun, hatid na namin. So, finally, tapos na. Anyway, if you haven't subscribed in our channel, please do consider subscribing. Please do like this video and share to your friends na alam nyo makakatulong sa kanila yung video. And do comment down below kung meron pa kayong mga katanungan. And don't forget to like also our page on Facebook. Dyan nyo ako makakontakt always. And yun lang yung aming video guys. Sana nag-enjoy kayo. Stay safe, stay home. Goodbye guys. Peace out everybody.